Hello mga kapatid. Nandito kami, pumunta kami sa rib shack kasi yung husband ko, alam niya na wala ako sa mood, hindi ako sumayaw. Nakita nyo naman yung first video ko. Wala akong gana sumayaw. So, pumunta kami dito sa rib shack para gusto niya maano ang mood ko, yung ma-change yung mode ko. So, kumain kami ng mukbang kami. Dito guys, nag-wait kami sa order namin kasi matagal pa yun. Yun, binidyohan ko po yung mga lantern nila kasi unique. Mga papel yun guys, nakasabit. Magandang tingnan po yun. Na-amaze po ako sa kanilang decoration. Yun guys. Di ba maganda guys? Di ba maganda mga kapatid? Yun. While waiting sa aming order. Yun. Nagkuha po ako ng sauce kasi masarap yung sauce nila guys. Unlimited rice po yun guys. Unlimited rice. Yun, napakasarap naman. Nakuha naman yung atensyon ng asawa ko. Yun lang. Masaya na ako guys pag ganyan lang kasimple. Pakainin mo lang ako, yun na. Mawala na yung bad mood ko. Ay, talaga sinang bandin. Yun. Late video ko po to. Ngayon ko lang na-upload. Kumain kami dyan mga January 1, 2021, yung first date namin ng asawa ko. Kumain kami sa rib shack. I hope guys malingaw mo sa akong video. Yun ang in-order namin, napakasarap guys. Pag yung mga nasa abroad, pag nandito na kayo sa Pinas, umuwi na kayo, kain kayo sa rib shack. Masarap po yung juice nila, lemon juice po yun. Masarap yung lemon nila. Yun guys, kumain na ng bandin, nakasmile na. Yun guys, enjoy and Happy New Year to all. Thank you for watching. Bye bye.